Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Paalala, bumili lamang ng MX3 products sa mga lehitimong drugstores nationwide. Iwasan ang bumili online liban kung sa MX3 website www.mx3.ph. Lumipas at magbago ang panahon. Iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DCXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Buong puwersa ng mga radyoman. Kasama mo sa palasyo ng Malacanang. Buong bansa. Live tayo, Luzon, Visayas, Mindanao. RMN News Nationwide. Mabuhay Pilipinas, umaga po ng Wednesday. Mga kasama, kami po yung mga radyoman. Ako si Buddy Oberas. March 18, 2020. Ako si radyoman Willie Delgado Jr. Live tayo nationwide sa lahat po ng RMN stations. Live din sa WRMN New York, USA. At sa Facebook, RMN News. Headlines. RMN News Nationwide. Nationwide state of calamity dineklara ni Pangulong Rodrigo Duterte. Tuloy-tuloy na biyahe ng mga produkto at pagkain tiniyak ng Interagency Task Force on COVID-19. Maaari na pong sila mag-tap sa kanilang Quick Response Fund. Bilang na mga nasawi sa COVID-19 na makit na sa 14, isang opisyal ng DOH nagpositibo sa COVID-19. DOTR, inatasan ng Interagency Task Force na bumuo ng point-to-point transport service sa mga frontline workers. Shall develop a system of point-to-point transport services. Dole, tiniyak na bibigyan ng alternatibong trabaho ang mga manggagawang apektado ng enhanced community quarantine. We will include them in the list of beneficiaries and then we let them work. Enhanced community quarantine sa buong Luzon, itinuturing na total lockdown ng DILG. Lahat ng tao dapat nasa loob ng kanyang bahay. Balitang tatak RMN, isang taong gulang na batang babae, pinakabatang PUI dahil sa COVID-19 sa Caraga Region. Sa ibayong dagat, ang France isinailalim na rin sa lockdown dahil sa COVID-19. Sa sports, ilang manlalaro ng PBA narawagan sa mga fans ng pagkakaisa at sumunod sa mga ipinapatupad na protocols para sa kaligtasan laban sa COVID-19. At sa showbiz, veteranong aktor na si Christopher De Leon nagpositibo sa COVID-19. Asawang si Sandy Andolong at anak nito naka-quarantine. Weather Update. RMN News Nationwide. Mga kasama Radyoman Willie, asahan po maulap na kalangitan, may kalat-kalat na pagulan at thunderstorms sa may bahagi po ng Caraga Region, Davao Oriental at Davao de Oro. Bunsod pa rin ito ng easterlies na umiiral sa ilang bahagi po ng Visayas at Mindanao. Amihan ang umiiral sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas kung saan makaranas sa magandang panahon po maliban na lamang sa isolated thunderstorms. Samantala sa Metro Manila at natitirang bahagi po ng Luzon, asahan na magiging maganda ang panahon. Ngunit pinapayuhan pa rin ng mga residente na manatili na lamang sa kanilang mga tahanan dahil sa banta ng COVID-19. Bayanihan laban sa COVID-19. RMN News Nationwide. Special coverage. Mga kasama, isinailalim na po ni Pangulong Rodrigo Duterte sa state of calamity ang buong bansa dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng coronavirus disease o COVID-19. Batay sa Proclamation number 929, tatagal na hanggang 6 na buwan ang nationwide state of calamity pero pwede itong palawigin o paiksiin depende po sa mga pangyayari. Ayon kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, layo nitong bigyan ng mas malawak na access ang national government at mga local government units sa kinakailangan pong pondo kabilang ang Quick Response Fund para sa disaster preparedness. Ay ang lahat ng mga LGUs na nasa ilalim po ng Luzon ay maaari na pong sila mag-tap sa kanilang Quick Response Fund.
kinakailangan natin gawin ito para yung setup ng Quick Response Fund at pag-tap ng Quick Response Fund ay mas mapadali para sa ating mga LGUs. Magkakaroon din ng price ceiling ang mga paunahing bilihin at nagpapautang din po na walang interes ang mga kooperatiba sa mga apektadong sektor. Inuutusan din ang lahat ng law enforcement agencies na gawin lahat para mapanatili po ang kapayapaan sa mga apektadong lugar. Tutulong din ang DSWD sa mga LGU sa pagbigay ng food assistance sa mga constituents. Nitong Lunes nang isinilalim ng Pangulong Duterte ang enhanced community quarantine sa buong Luzon kung saan istriktong inatasan ng lahat na manatili po sa ating mga bahay at pagsuspinde rin sa public transportation. Iginiit ng DTI na hindi maaaring pahintuin o patigilin ang lahat ng uri ng sasakyan na gahatid ng pagkain at gamot sa Metro Manila at sa iba pang lugar sa Luzon kahit umiira ng lockdown sa lugar. Ito'y matapos maiulat na may truck at iba pang sasakyan ay tumigil sa pagbiyahe ng mga basic goods. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni DTI Secretary Ramon Lopez, may pinapatupad man na quarantine o lockdown, dapat ay hindi naantala ang paghatid ng basic goods at necessities. Napag-usapan na nila ito kasama ang PNP at AFP na wala nang pipigil sa mga cargo. Wala nang pipigil dapat sa cargo and ganun po ang usapan din with the military and the PNP. Yun po, no, may mabilis na inspection, ihiwalay nila yung lane at yun na nga po, pwedeng magra-random checking na rin kasi para mabilis ang flow niyan. Sinabi naman ni Agriculture Secretary William Dar, inaasa magiging panayad at maayos ang movement ng mga produkto sa mga susunod na araw. Nagsasagawa na sila ng fine-tuning sa kanilang food resiliency protocol para tiyaking bawat Filipino household ay may access sa ligtas at abot-kayang mga pagkain. The Food Resiliency Action Plan for COVID-19 is now in full effect to ensure availability of affordable, nutritious, and safe food for the consuming public. The Department of Agriculture is now expediting the facilitation of the so-called food lanes in 65 entry and exit points around Metro Manila. We are coordinating with all accredited trackers, logistics, and refrigerated van operators for the faster passage of agricultural goods. Nakikipagtulungan na ang PNP, DILG at mga LGU para sa pagtatayo ng food lanes at iba pang food resiliency protocols. Bayanihan laban sa COVID-19. RMN News Nationwide. Special coverage. Online shopping mga kasama, bawal na rin po ayon sa DTI. Para sa detalye, Rmn Angel Ronquillo. Wala na munang online shopping ngayong umiiral ang enhanced community quarantine. Ito ang binigyan diin ni Trade and Industry Secretary Mon Lopez sa press briefing sa Malacanang. Ayon kay Secretary Lopez, tanging ang basic needs at prime commodities lamang ang papayagan sa ngayon na i-order online. Kabilang na dyan ang pagkain, gamot at ilang grocery items. Paliwanag pa ni Lopez, kahit na kasama sa basic needs ang clothing ay pagkatapos na lamang anya ng krisis umorder at mag-shopping online ng mga damit, sapatos at iba pa. Kasama mo sa DZXL Manila, Rmn Angel Ronquillo, Tatak, Rmn. Umakit na po sa 14 ang nasawi dahil po sa coronavirus disease 2019. Ayon sa DOH, ang mga bagong fatalities ay sina patients 126 at 129. Si patient 126 ay isang 76 years old na lalaki na nakatira sa Rizal ay namatay nitong Martes dahil sa acute respiratory distress syndrome at severe pneumonia. Inadmit ang pasyente sa Adventist Medical Center sa Maynila nitong March 9 at nagpositibo sa COVID-19 noong March 15. Maliban sa COVID-19, si P26 o 126 ay merong type 2 diabetes at hypertensive cardiovascular disease. Si patient 129 ay 67 years old na lalaki sa Quezon City na namatay din itong Martes sa Lung Center of the Philippines dahil sa acute respiratory distress syndrome at community-acquired pneumonia. Sa huling datos ng DOH, umabot na po sa 187 ang COVID-19 cases sa bansa at nasa 6 ang nakarecover sa sakit. Kaugnay nito, isang DOH director na ang nagpositibo sa COVID-19. Nagsagawa na ng disinfection at inabisuhan na ang nagkaroon ng close contact para agad na sumailalim ang mga ito sa home quarantine at mahigpit na monitoring.
Inilunsad po ng Department of Health ang mga emergency hotlines para sa COVID-19. Mga kasama, ito po yung mga sumusunod. 02894-COVID. O ang translation niya sa numero po ay 02894-26843 at 1555 para sa Smart at sa PLDT subscribers. Ito po ay free of charge at bukas 24 hours. Ang subscribers naman sa iba pang network, pwede rin po ma-access ang 1555 hotlines o 1555 kapag nakumpleto ang mga technical adjustments. Diyan ay pwedeng magtanong ang caller kung hininala nilang dinapuan sila ng COVID-19 o pwede humingi ng tulong kung naranasan sila ng sintomas o exposure sa mga taong nagpositibo sa sakit. Maging sa may tuturing pa lamang na patients under investigation. Ang mga impormasyong makukolekta po mula sa emergency calls ay pinapadala sa COVID-19 Emergency Operation Center at iba pang relevant agencies para mabilis na facilitation at response. Ayon kay Health Secretary Francisco Duque, nasa nila ang pagdagsa ng matawag sa unang araw o unang araw po ng hotline launch. Nanawagan naman ng kooperasyon ng DOH at pasensya dahil ang mga mahalagang tawag lamang po ang makalusot at mabibigyan ng wastong medical assistance sa mga nangailangan sa panahong ito. 8 pang senador sumasailalim na po sa COVID-19 test. Kasama natin sa Balita Radyoman Grace Mariano. Sumailalim din sa COVID-19 test sina Senate President Tito Soto III, Senators Panfilo-Ping Lacson, Grace Poe, Pia Cayetano, Amy Marcos, Bong Revilla Jr., Richard Gordon at Francis Tolentino. Ang nabanggit na COVID test ay isinagawa ng mga doktor mula sa Department of Health sa tanggapan ni Soto sa Senate Building at malalaman ang resulta nito sa susunod na 2 araw. Ayon kay SP Soto, ginawa nila ito makaraang magpositibo sa COVID-19 test si Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri. Paliwanag ni Soto, nais nilang matiyak ang kaligtasan ng kanilang pamilya at mga tao na nakasasalamuha nila. Sabi ni Soto, ang magiging resulta ng kanilang COVID-19 test ay pagbabatayan kung ipapasuri din ang kanilang mga staff at iba pang empleyado ng Senado dahil limitado lamang ang test kits ng Department of Health. Nauna nang sumailalim sa COVID test at negatibo ang resulta ni na Senators Franklin Drilon, Sherwin Gatchalian at Nancy Binay. Kasama mo sa DSEC Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak, Rmn. Inatasan po makasama ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang Department of Transportation katuwang mga lokal na pamahalaan na bumuo na ng point-to-point transportation service sa gitna ng pinapatupad na Luzon-wide Enhanced Community Quarantine. Nabatid na may ilang frontline workers na napipilitan pa rin maglakad nga ng napakahaba dahil ipinahinto ang lahat ng pampublikong transportasyon. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Cabinet Sec Carlo Nograles, maglala na ang gobyerno ng transport service para sa mga health workers at volunteers ng Philippine Red Cross at ng World Health Organization. Health workers such as but not limited to medical professionals, hospital administrative staff, and aides from private health facilities as well as their service providers. And letter C, health workers and volunteers of the Philippine Red Cross and the World Health Organization. The Department of Transportation, in cooperation with local government units and upon consultation with the Department of Health, shall develop a system of point-to-point transport services for all the aforementioned health workers. Kaugnay naman ito ay nauna nagsimula ng magbigay ngayon po araw ng libreng shuttle services ang Office of the Vice President para sa mga health workers sa Metro Manila. 6 na ruta ang babaybayin po ng free shuttle service ng OBP. Yan ay Alabang, Magallanes, papuntang Tayuman, EDSA Rojas Boulevard, papuntang EDSA Quezon Avenue, SM Mall of Asia, papuntang Santa Lucia East, Cainta, Macapagal Avenue hanggang Monumento, SM Fairview hanggang Loton at Balintawak, LRT hanggang Heritage Hotel EDSA. Mahigpit din pong ipapatupad ang temperature checks at yung social distancing sa free shuttle service. Samantala, arangkada din ngayong araw ang libreng sakay ng Philippine Army at Philippine Coast Guard. Papayagan na makaalis ng Pilipinas ang mga OFWs, balikbayans at foreign nationals sa gitna po ng umiiral na enhanced community quarantine sa Luzon. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Cabinet Secretary Carlo Nograles, pwede na makalabas ng bansa ng mga oras sa mga Pilipino at mga dayuhan sa alinmang ports.
kahit na ipinapatupad ang Luzon-wide quarantine. Pero nilinaw ni Nogales na dapat may ipakita ng outbound travelers ang proof of international itinerary. Suspindihin ang non-essential travels ng mga Pilipino sa 5 port sa Luzon. OFWs, balikbayans, and foreign nationals leaving for abroad through any of the ports in Luzon shall be allowed to leave the Philippines at any time for the duration of the enhanced community quarantine, provided that proof of international travel itinerary scheduled within 24 hours must be presented. Provided further that non-essential travel by Filipinos from any port of Luzon shall be suspended. Hindi pa rin papayagan ng mga Pilipinong bumibiyahe sa mga bansang may umiiral na travel restrictions. Hindi higit sa isang tao ang kasama ng isang paalis na pasahero papunta sa international airport. Ang OWA ay maaari magbigay ng transport service sa mga OFWs. Ang detalyadong guidelines ay ilalabas ng Foreign Affairs, Tourism at Labor Departments. Mga kasama, tiniyak po ng Department of Labor na bibigyan din ng alternatibo na trabaho ang mga manggagawa na apektado ng Luzon-wide community quarantine. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Labor Secretary Silvestre Bello, ang job offer ay bahagi ng Emergency Employment Program ng gobyerno. At sa ilalim ng programa, tatanungin ang manggagawa kung nais ba itong magtrabaho sa gobyerno at bibigyan din po ng sahod na katumbas ng minimum wage. Ang alok na trabaho ngayon ng DOLE ay ang pagsasagawa ng disinfection sa mga bahay at paglilinis sa kalsada at paaralan. Mabilis lang yan. All they have to do is go to the barangay officials, and the barangay official will submit their name to us. We will include them in the list of beneficiaries, and then we let them work. Trabaho sila ng 10 days, trabaho sila ng 20 days or 30 days, and then we pay them the minimum wage. Sako po ng emergency employment ang mga informal at formal workers. 22 truck at 2 bus idineploy na ng Philippine Army para po sa mga stranded health workers. Kasama natin sa balita, Radyoman Rhea Mamogay. Nag-deploy na ang militar ng 22 truck at 2 bus para magsakay ng mga stranded health workers simula kagabi. Ayon kay Philippine Army spokesperson Colonel Ramon Sagala, ginawa nila ito batay sa kautusan ni AFP Chief of Staff General Filemon Santos Jr. kay Philippine Army Commanding General Lieutenant General Gilbert Gapay. Kaya agad nagpadala ang Philippine Army ng 18 truck para bumiyahe mula Mall of Asia sa Pasay hanggang Santolan, EDSA. Ayon kay Sagala, magiging araw-araw ang biyahe ng mga truck sa naturang ruta na eksklusibo lamang sa mga health workers. Kailangan lang anya ipakita ang kanilang mga ID para sa libreng sakay. Sinabi naman ni Acting AFP spokesperson Major General Ernesto Torres ng AFP General Headquarters ay magde-deploy naman ng 4 na truck at 2 bus para bumiyahe mula Santolan hanggang Balintawak at pabalik simula din ngayong gabi. Anya, bahagi naman ito ng hakbang ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease para maibsan ang abala ng mga health workers na walang masakyan sa ipinatutupad na Enhanced Community Quarantine. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Rhea Mamogay, Tatak RMN. 2 kongresista hinimok pong bigyan ng hazard pay ang mga pandemic frontline workers, pati na ang media. Para sa detalye, Radyoman Conde Bata. Hiniling nila Deputy Speaker at Basilan Representative Mujib Ataman at Bayan Muna Representative Carlos Zarate sa gobyerno na bigyan ng hazard pay ang mga pandemic frontline workers kasama ang media sa gitna na rin ng implementasyon ng Enhanced Community Quarantine. Dapat anilang mabigyan ng hazard pay ang mga healthcare workers, immigration employees, media workers at security forces na siyang tumutulong ngayon sa kampanya ng gobyerno laban sa nakakahawang sakit. Ang mga nabanggit anya profesyon ay hindi nagdalawang isip na tumulong sa pamahalaan kahit pa sila din ay vulnerable na mahawaan ng sakit. Araw-araw anya lantad sa virus sa mga ito at mahalagang maprotektahan ang mga nasa frontliners at ang media sa pamamagitan ng pagbibigay ng hazard pay. Nanawagan naman si Ataman ng pagkakaisa at pakikipagtulungan sa gobyerno para tuluyang masugpo ang coronavirus. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Conde Batak, Tatak, RMN. Itinuturing ng DILG na total lockdown ng umiiral na Enhanced Community Quarantine sa buong Luzon. Ayon kay DILG Secretary Ed Anyo, tangi mga health workers, bank employees at mga manggagawa nagtatrabaho sa food stores ang exempted sa direktiba. Dapat ani magbigay ng transport services sa mga kumpanya para po sa kanilang mga manggagawa na exempted sa enhanced quarantine.
Iginidineanyo na dapat tanggalan ng business permit ang mga kumpanyang pinapapasok pa rin ang kanilang mga empleyado sa trabaho kahit hindi exempted sa enhanced quarantine. Lockdown tayo. Wala na dapat lumalabas sa bahay. Ngayon pa lang, sinasabihan ko na yung mga hindi nasa exemption, walang pasok ngayon. Lahat ng tao dapat nasa loob ng kanyang bahay. Yung mga employers dyan na hindi naman kayo involved dito sa necessity, close your office, close your work. Let the people observe mandatory quarantine. Hindi na rin dapat bumibiyaya mga pampublikong sasakyan sa kanilang mga ruta sa mga panahong ito. Una nang sinabi ng DILG na sinisilip ng gobyerno ang namaglaan ng pampublikong sasakyan na maghahatid at magsusundo sa mga health workers. Bayanihan laban sa COVID-19. RMN News Nationwide. Diyan po sa Special Coverage. Sa Bukidnon po makasama ang community quarantine. Dineklara na rin Elvis Macas ng Army ng Balay sa detalye. Sa community quarantine na ang health status ngayon ng buong probinsya ng Bukidnon. Ito'y matapos ipalabas at mapirmahan ng gobernador ng Bukidnon na si Jose Maria Zubiri Jr. ang Executive Order 13 na ipanatupad kahapon ng alas 10 ng gabi. Ito'y pagbibigay proteksyon na rin sa mga taga Bukidnon kung saan hindi na basta-basta ang pinapayagang makapagbiyahe palabas sa Bukidnon. Gayon din ang papasok dito galing sa mga kalapit na lugar. Napag-alaman na sa ngayon, meron ng 427 na mga person under monitoring o PUM dito sa Bukidnon kung saan ang mga taong ito ay wala pa namang mga sintomas ng COVID-19 pero na-discovery galing sa iba't ibang lugar kung saan merong mga kumpirmadong kaso ng COVID-19. Sa ngayon, pati si Bukidnon Governor Jose Maria Zubiri Jr. ang isinailalim na rin sa self-quarantine matapos magpositibo sa COVID-19 ng anak nito na si Senator Migs Zubiri. Kasama mo sa DXMB Malaybalay, Radyoman Elvis Macas, Tatak RMN. Abangan po sa aming pagbabalik sa balitang Tatak RMN, isang taong gulang na batang babae, pinakabatang PUI dahil sa COVID-19 sa Caraga Region. At sa sports, PBA players nanawagan sa mga fans na sumunod din po sa mga panuntunan kontra COVID-19. Magbabalik ang RMN News Nationwide. Ano ang mga dapat gawin para maiwasan ang COVID-19? Ugaliin ang paghugas ng kamay. Sundin ang tamang paraan ng pagbubo. Laging magdala ng panyo o tissue. Takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Lumayo sa mga tao kung babahing o uubo. Huwag dumura kung saan-saan. Itapon ang gamit na tissue sa basurahan. Laging maghugas ng kamay. Gumamit ng hand sanitizer o alcohol. Iwasan ang paghawak sa mga hayop. Siguraduhing luto ng maayos ang pagkain. Panatilihing malusog ang sarili upang lumakas ang resistensya. Ang mga paalalang ito ay hatid sa inyo ng DZXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Oratio Emperata para sa COVID-19. Ama naming mapagmahal, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin kami ay ipag-adya mo sa sakit na dulot ng coronavirus na kumitil sa maraming buhay at patuloy na kumakalat sa iba't ibang bayan at bansa. Hinihiling namin ang iyong biyaya sa lahat ng mga nag-aaral ng uri at pinagmula ng salot na ito. Patnubayan mo ang lahat ng dalubhasa sa medisina na tumutulong sa may sakit upang sila ay mapuno ng matibay na pagmamalasakit at pagdamay. Ipinapanalangin namin ang mga pamahalaan na naghahanap ng lunas at kagalingan para sa mga pinahihirapan ng sakit dulot ng salot na ito. Ipinagkakatiwala namin sa inyo ang lahat ng nagdurusa dahil sa sakit na ito. Pagalingin mo sila at bigyan ng mabuting kalusugan. Pukawin mo ang aming kalooban upang maging handa kaming tulungan ang mga may sakit at nangangailangan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo anak mo na nabubuhay at nagaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Mahal naming Birhen Maria, mapag-ampon sa mga Kristiyano, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami.
San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. Balitang Tatak RMN. Unahin po natin sa Luzon area, sa Isabela, maasama yung pagpapatupad ng liquor ban hiniling sa mga alkalde. Para sa detalye, Radyoman Jeronimo Dig ng IFM Kawayan. Hinikayat ngayon ng pamahalaang panlalawigan ng Isabela ang lahat ng mga alkalde na magpatupad ng liquor ban sa kabila ng umiiral na enhanced community quarantine sa buong Luzon. Batay ito sa nakasaad sa ginawang pagpupulong ng interagency, interleague at local council. Ito ay nakapaloob sa mass gathering at social distancing para na rin maiwasan ang posibleng pagkalat ng COVID-19. Nakasaad din sa ipinalabas na kasunduan na hindi na papahintulutan ang pagkakaroon ng funeral march o prosesyon sa libing patungo sa sementeryo, habang ang pagbabasbas sa mga labi ng mahal sa buhay ay nakadepende sa pari, pastor at miyembro ng religious sector. Ang pagdaraos ng kasal, binyag at reunion ay hindi iminumungkahi at kung sakali man napayagan ay inaabisuhan na gawin ng ilang precautionary measure at tiyakin na umiwas sa gala o boda dance, paghahawag kamay at beso-beso. Sa kabila nito, paiigsiin ang bilang ng araw ng burol para maiwasan ang pagsusugal, bagay na dadagsain ng ilang residente. Magbibigay naman ang lahat ng alkalde, kapitan ng barangay at pamahalaang panlalawigan ng tulong pinansyal para sa mga pamilyang nawalan ng kaanak. Kasama mo sa IFM Kawayan, Radyoman Jeronimo Dig, Tatak RMN. Sa Cebu, lokal na pamahalaan sa lungsod bumili na ng sariling COVID-19 testing kits. Kasama natin sa Balita Radyoman Ken Galinea ng RMN Cebu. Nakabili na ang lokal na pamahalaan sa lungsod ng Cebu ng 10,000 mga testing kits para sa coronavirus disease o COVID-19 mula sa bansang China. Ayon kay Cebu City Health Officer Dr. Daisy Villa, ang mga testing kits ay darating sa bansa sa susunod na linggo. Sa pamamagitan ng sariling mga testing kits ay mas mapapabilis na ang pagdetermina kung ang isang patient under investigation ay positibo sa COVID-19 o hindi. Maliban sa mga in-order na testing kits mula sa China, bibili din ang Cebu City Government ng karagdagang mga testing kits mula sa bansang South Korea. Kasama mo sa DYHP, Rmn Cebu, ang inyong radyoman Ken Galinea, Tatak Rmn. Sa Caraga Region, isang tanggulang na batang babae po ito ang pinakabatang PUI dahil sa COVID-19. Nakakonfine naman na siya. Nakakonfine na po dyan sa Caraga Regional Hospital. Para sa detalye, Radyoman Ivy Falcone, Rmn Butuan. Galing sa Cabadbaran City pero na-confine dito sa pribadong ospital sa Butuan. Ang isang taong gulang na batang babae na siyang maituring na pinakabatang person under investigation of PUI na minomonitor ngayon sa Caraga Regional Hospital sa Surigao City. Ito ang pagkumpirma ni Dr. Cheryl Gotenga, ang OIC sa Caraga Regional Hospital. Anya may congenital heart disease at ubo ang bata at meron din itong travel history galing sa Manila na dumating dito noong Marso 10. Sa ngayon, may 4 pang mga PUI sa Caraga Regional Hospital na isang 38 anyos na lalaki, 62 anyos at 67 anyos na babae at isang taong gulang na batang babae. Napag-alaman base sa datos sa DOH, Center for Health and Development, ang riyon sa Caraga ay may 7 persons under investigation. 4 ngayon ang na-confine sa Caraga Regional Hospital at ang 3 ang na-confined o naka-confined naman sa Adela Sierra T Memorial Hospital sa Surigao del Sur. Sabi ni Dr. Gotinga na sa ngayon, pending pa ang status ng laboratory test ng mga PUIs. Kasama mo sa RMN Butuan, Radyoman Ivy Falcone, Tatak RMN. Business News, RMN News Nationwide. Nag-abiso na po ang water concessionaire na Prime Water na papalawigin nila ang 30 araw na singil sa kanilang mga bayarin ng tubig. Ito ang kanilang hakbang para sa kanilang mga consumer na apektado ng kasalukuyang enhanced community quarantine sa buong Luzon. Bukod dito, tiniyak din ng kumpanya na mayroon silang sapat na maibibigay na supply ng tubig upang makatulong sa pagsugpo ng COVID-19. Palitan ng piso, 51.11. Balitang Sports, RMN News Nationwide. Pansamantalang suspendido po ngayon ang mga laro sa PBA at ilang manlalaro rin nagpaalala sa kanilang mga fans sumunod po sa mga pinapatupad na protocols para makaiwas sa COVID-19. Sa isang post ni 6-time PBA Most Valuable Player John Mar Pajardo, pinayuhan niya mga fans na sumunod po sa pinapatupad na community quarantine. At nagpasalamat din si Pajardo sa mga health workers na nagsisilbing frontliners at naglilingkod sa bayan na manawagan din para sa pagkakaisa. Bukod po kay Pajardo, ay nagpaalala rin ang kanyang kapwa San Miguel Beermen teammates Chris Ross na manatili na lamang sa mga bahay at iwasan pong makahawa pa o mahawahan ng virus. Sa ngayon, wala pang katiyakan kung kailan magbabalik ang mga laro sa PBA na unang sinuspindi noong pang March 11.
Balitang Showbiz. RMN News Nationwide. Ito, medyo nakakagulat na balita ito. Yung pong veteranong aktor na si Christopher De Leon, nagpositibo sa COVID-19. Yung kanyang asawa na si Sandy Andulong at kanyang anak ay nakakwarantina rin. Alamin nga natin ang balita mula kay Mama Lou! Eto nga, kinumpirma ng veteranong aktor na si Christopher De Leon na nagpositibo siya sa coronavirus disease o COVID-19. Batay sa kanyang Instagram post, sinabi ng aktor na wala naman siyang travel history sa labas ng bansa at wala ring nakasalamuha na sinumang positibo sa nasabing virus. Pero posibleng nakuha raw niya ang virus sa kanyang trabaho na palaging nasa labas para mag-taping. Dahil dito hinikayat ng aktor ang lahat na kanyang nakasalumuha na sumailalim sa self-quarantine sa loob ng 1 hanggang 2 linggo. Hiniling din ito sa publiko na makipagtulungan sa gobyerno para sa isinasagawang contact tracing. Sa ngayon, naka-self-quarantine na rin ang kanyang asawa na si Sandy, anak na si Micah at mga kasambahay. Samantala, para maging updated sa showbiz, bisitahin ang aming Facebook page, RMN DCXL 558 Manila at mag-subscribe sa aming YouTube accounts, DCXL Events at DCXL Radyo Trabaho. Yan ang trending chika ngayong Wednesday morning. Ako si Mama Lu, tak, RMN. Thank you, Mama Lu. Umiwas po talaga siya sa camera, mga kasama. World News. RMN News Nationwide. Isinailalim na po sa lockdown ang France bilang hakbang ng kanilang gobyerno sa pagtaas ng bilang ng mga kumpirmadong kaso ng coronavirus disease o COVID-19. Ayon kay France President Emmanuel Macron, papayagan lamang lumabas sa mga residente kung bibili po ito ng pagkain, gamot at papasok sa trabaho. Habang sa Paris naman, mayroong presensya ng mga pulis para palalahanan po ang mga nasa kalsada. Kaugnay din sa pinapatupad na lockdown. Sa ngayon, naabot na nga sa 6,600 katao po sa kanilang bansa ang may kumpirmadong kaso, habang 148 dyan ang nasawi. Samantala, bukod sa France, ay nauna na nagpatupad ng lockdown ang kanilang mga kapitbahay na Italy at Spain. Patuloy pong manatili sa inyong mga tahanan, mga kasama, at sumunod sa pinapatupad po na enhanced community quarantine ang pamahalaan at patuloy ang dasal laban sa COVID-19 bilang isang bayan. Kami po yung mga nagagandang lalaking radyoman. Ako si Buddy Oberas. Ako si Willie Delgado Jr. Mabuhay Pilipinas! Hatid sa inyo ng buong puwersa ng mga radyoman. Buong bansa. RMN News Nationwide. Diyos na mahabagin, imulat mong isip namin, mahalang mapagpalang, iligtas mo kami sa amin. Mga kasama, paalala po, kasabay ng kaligtasan at kalusugan ang pag-aalaga po sa kalusugan natin, sa sarili, sa katawan, para malagaan din ang mga nakapaligid sa atin. Importante po na mag-Santon Plus Herbal Capsule, ang supplement na all-in-one, at makaiwas po din sa mga bukol. Iwasan din ang mga inflammatory diseases, napakahalaga po. At karamdamang dulot ng bakterya, ito po yung supplement na may antioxidant, anti-tumor, antibacterial properties. Santon Plus Herbal Capsule ay pwedeng mabili sa The Generics Pharmacy, gayon din po sa South Star at sa inyong DCXL Radyo Trabaho Station. Punta lang kayo kung may pagkataon, pero saka na po muna dahil po sa pag-iingat din natin, manatili lang sa inyong bahay. At samahan din po ng Panginoon, pagpapalakas ng resistensya, importante sa mga panahon ito. Meron pong Mighty C, alkaline na vitamin C, para po sa mga nagtatrabaho pa rin kahit may ganitong hamon. Alkaline na vitamin C po, magandang kombinasyon sa Santon Plaza. Mag-text muna kayo sa 0927-519-2267 at pa-reserve kayo ng order nyo kay Kiko o yung mga guards namin sa DCXL Radio Trabaho Station. Kape pa rin ang sabi nila, ang virus ay takot sa o namamatay sa init. Kaya makagkamisan, masarap din magkape na mainit. Siyempre. At subukan niyo po ang Nature Soya Coffee para walang pangamba sa kalusugan. Ang sabi ng eksperto ay pwedeng tumulong sa pagpapatibay ng ating immune system, mga kasama, para laban sa karamdaman. Ang Nature Soya Coffee po ay may sangkap na soya, mangosteen at agaricus mushroom, yung mga XL housemates natin dito. Maka-sponsoran po ni Don Kiko ng ng Nature Soya Coffee. Yaka ni Kiko yan. Konti lang naman yung mga housemates natin sa bahay ni Kuya. Sa DCXL. Kayang-kaya.
Apo, so uminom po tayo ng Nature Soya Coffee. Kape nagkakabay sa ating kalusugan, mabibili sa mga butika para mapasabi pa rin tayo ng mga katagang. At panghuling paalala po, ang mas pinahusay, mas pinabisa, mas pinagaling bago sa Doc Samaritan Wellness Center. Ang kanila pong ipinagmamalaki ngayon at tayo umi-endorso rin dahil marami pong natulungan at marami pang matutulungan para magkaroon ng lunas, ginhawa sa diabetes, maraming dugo, hypertension, pamamaga, bukol at iba pa. At pinag-iba yung resistensya sa panahong may COVID. Ito po ang Santon Plus Gold, mga kasama. Subukan nyo rin po ha, sama sa budget. Mabibili sa mga butikang binanggit na natin at pa-order lang kayo sa DCXL Radyo Trabaho Station with Kiko and the rest of us ha. 0927-519-2267. Oras! 35 minuto na makalipas sa alas 7. That time check was brought to you by